Isa siya masamang espiritu. Kare-report lang ng anghel ko. Hindi daw siya tao. Isa masamang espiritu. Nasa loob ng katawan niya. Hindi ko alam kung paano ito nakapasok ng ganito kabilis sa kanya. Baka hindi na ito nagdarasal o nakakalimutan niya manalangin. Lagi lang siya nagmumukmuk sa loob ng bahay o naglisa. Bad spirit daw ito. Umos! May gusto sa kanya ito. Kalas! Bisa mo! Bumalik na yung anyo niya. Asawa mo na yan. Yan yung totoo na mukha ng asawa mo. Hindi ka tulad kanina, maitim. Maitim na ako naman. Ubusin mo! Aray! Hanggal! Bilis! Aray! Huwag mo na itong ulitin, ha? Huwag kang iibig sa buhay na tao pag-aari ito ng aking ama. Naintindihan mo? Alam mo ba kung tao ka hindi? Hindi ka tao, di ba? Hindi naman ito tao eh. Sinungaling ito. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Kristo, Aray! wala na. Sa araw na ito, ibabalik kita sa impyerno. Bakit mo sinaharangan ng lalamunan niya para hindi makakain? Nga? Bakit mo inaharangan ng lalamunan niya para hindi makakain? Taga saan ba kayo? Nueva Ecija. Marami na siya pinunta magagamot, di ba? Ano sabi? Ulam? Parang May nakasunod sa kanyang kaluluwa, sabi? parang may galit daw po. Parang Malakas. malakas daw po. Kahit malakas talaga ito, diablo ito eh. Binanggihan nga po kami doon sa Binanggihan kayo ng magagamot. sa una. Hindi talaga ito magagamot. Bakit hindi pananampalataya ito? Kita mo yung una, hinihintay ko siya magsalita. Nakikita ko maitim siya sa loob ng katawan. Hindi ito tao. Hindi ordinaryong tao. Hindi ko alam kung paano ito nakapasok sa kanya ng ganong kabilis. Anak niya ba ito? Baka nakukulangan siya sa pagdarasal. Makakalimutan niya ng manalangin. Kaya ito tinanggihan, masamang espiritu to. Mapangling lang ito. Magditiko, Ella, Iya, Ander. Tinatawag ko ang bato sa aking puso't isipan. Hinto mo kami niya. Hindi ka pwedeng umibig dito, naintindihan mo? Huwag mo itong iibigin. Buhay ito na tao. Pag-aarit pa rin ito ni Kristo. Ha? Oh! Naintindihan mo? Oh! Huwag kang papasok dito basta-basta sa loob ng katawan niya. Ha? Naintindihan mo? Huwag kang papasok sa loob ng katawan niya. Ha? Hindi mo siya pag-aari. Pag-aari siya ng aking ama. Naintindihan mo? Titigilan mo ito. Iibig ka pa sa kanya, hindi na? May anak na to. May asawa to. Hindi mo siya pag-aari. Pag-aari siya ng aking ama na si Jesu Kristo. Ang Diyos namin na may karapatan sa buhay namin. At Panginoon mo rin siya. Sa araw na ito, magbabalik kita sa impyerno. Ito may kami niya. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu, inuutusan kita lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Layas! Gising. Sabihin mo in Jesus' name. Hinga na malalim. Hinga. 3 times. Hinga. Idilat mo yung mata ng aking ama. Sabihin mo in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Pagpagmimpa mo. Amen. Natural ang pangingin. Ganyan talaga pag pinasukan ng demon exorcist. Inom ng tubig. Kontrolin mo ang isip mo. Panatili mo ang asawa mo. Ang pamilya mo. Kaya pala kayo tinanggi ng magagamot. Taga-saan ulit kayo? Nueva Ecija. Tama na.
Makakakain ka na dahil nalunok mo na yung tubig na ni Kristo. Hindi siya karaniwan. Magulo ang basa ng kanyang galaw ng Espiritu. Nabasa ko lang siya nag-report ng mga anghel ng aking Ama. Inom. Panatiliin mong malakas ang iyong isip at puso. Panatiliin mong tumawag kay Kristo hanggang pumasok ang banal na tubig sa iyong katawan. O, inumin mo ng todo. Huwag kang matakot minom. Tama na. I-relax mo lang isip mo. I-relax mo lang. Isa siyang masamang espiritu. Mapanglinlang na diablo. Hinga na malalim. Para makapagpahinga mo na. Ano magagawa natin? Natanggihan ka pala ng ibang mong gagamot. Awa kami lalamunan mo ngayon. Ano paramdam mo? Nakakalunok ka na. Wala na yung bumabara. Ano, may nakita ka bang madilim o mas pangit pa sa madilim? Yung nakapikit ka? Madilim. Madilim na madilim? Parang ano bang bumubulong sa tenga mo? Anong sinasabi niya sa'yo? Mayroon ka ba narinig bumubulong? Wala. Pumipirinis lang. Ano ba yung suot niyang agimat kanina pinatanggal ko? Agimat na yun, pitaka. Bala po. Bala ng ano, baril? Binigaw po. Yung binigay ko ng... Binigay po ng unang... Patingin niya. Nag-umpisa po ito ng December. Nung parang gusto ko sumigaw na... Ano? Yung katawan ko. Kulang ang espirital mo sa panalangin. Paano kasi? Nakakalimutan mo na magdasal. Kita mo, may tubigan ka pa. Hindi mo bra. Kita mo, may triangle ka pa. Hindi mo bra. May bawang ka na. Ikaw na si Pepeng Agimat. Tapos may malaki ka pang bala rito. Mabuti, pinapapasok ka sa mall. Hindi mo bra. Dagdagan mo ang iyong pagdarasal. Panalangin. Humingi na kapatawaran. Magsuot ka na lang ng rosaryo. Yun ang pinakamaganda. Magdasal. Mag-ayuno. Humingi ng kapatawaran. Magpatawad. Tumanggap ng pagkakamali. Para iangat ni Kristo. Naintindihan mo na? Kulang na kulang ang iyong spiritual sa panalangin. Napasukan ka ng diablo mapanglinglang. Kaya ka pala inaayawan ng mga manggagamot dahil hindi nila kakayanin niya. Mapapahamak sila. Ano pakiramdam mo? Idilat mo yung mga mata mo. Ano pakiramdam mo? Nalalambot. Inaantok ang diwa mo. Tingnan mo yung mukha mo. Umalsa na. Kanina mukha kang kalansay. Tapos maitim. Ngayon namumula na yung mukha mo. Banggitin mo si Kristo. Bawal ka magsuot ng itim na damit. 1 linggo hanggang pagkabuhay ni Kristo. Ang susuotin mo mga damit, yung mga saya, yung mga kulay. Intindihan mo na? Pagdating sa bahay niyo, palitan lahat yan. Underwear, pati bra, lahat yan. Buhusan ng tubig. Tapos bukas na yung laban. Pagbiyahe po kami eh. Pagpapalit na po ako. Saan ka pupunta? Uwi po kami ng... Kasi dadaan pa po kami sa Maynila public. Walang problema kahit dumaan ka pa. Basta pag uwi mo sa bahay niyo. Dahil doon naman yung bababa. Ano paramdam mo? Ganyan talaga. Kaalis lang yung satanas eh. Naninibago yung katawan mo. Ganyan talaga. Banggitin si Kristo paulit-ulit. Panatiliin mong nasa isip at puso mo yung pamilya mo at mga anak mo. Tulungan ang sarili. Demon kasi to. Amen. Sabi mo. Lakasan mo. Amen. Pagpag ang sakit. Hindi. Ganyan lang. Inom.
Sige pa. Lunukin mo ang tubig ni Kristo at sabi mo magpasalamat ka para tanggap ng spiritual mo ang Panginoon Kristo at physical. Sabi mo in Jesus name. Panatilihin mo lang isip mo sa iyong asawa at mga anak. Patatagin ang loob. Alisin ang takot. Labanan. Sabi mo lumayas ka sa aking isipan. Anong paramdam mo ngayon? Ha? Magang na. Nagbago na kulay ng mukha mo. Bago na rin kulay ng balat mo. Kailan ka ba uli nagsimba? Nung January. January pa. Tapos hindi pa nasundan. Kung kailan tuloy open yung simbahan, ay yung puntahan ng tatay nyo, pati lolo nyo. Kita mo, napasukan ka ng diablo. Hindi ko alam paano nakapasok sa iyo masamang espiritu. Hindi kita kilala. Hindi ko rin alam kung anong ginagawa mo araw-araw. Baka meron ka nagagawang kasalanan sa katawan ng aking ama. Lahat naman ng tao nagkakasala, walang perpekto. Tanggapin ang pagkakamali at magbalik loob sa Diyos. Hindi papasok si Satanas ng ganong kabilis sa mundo ng tao kung wala itong nagagawang kasalanan sa Panginoon natin. Ang trabaho ni Satanas, sirain sa pananampalataya. Kahit sirain niya tayo sa pananampalataya, kung hindi tayo gumagawa ng pagkakamali at nawawala lang tayo ng pag-asa, hindi rin siya makakapasok. May dahilan kung bakit siya nakapasok. Tanungin mo ang iyong sarili at humingi ka ng tulong kay Kristo. Naiintindihan mo na? Ikaw pa rin ang makakalam ng ginagawa mo. Hindi ko sinabing masama kang tao. Lahat ng tao may kasalanan. Lahat ng tao nagagalit. Lahat ng tao nainggit. Lahat ng tao marites. Intindihan mo na? Anong pakiramdam mo sa leg mo? Okay, parang Maluwag na leg mo. Luluwagan pa natin yan. Gagawin natin maluwag na maluwag. Sige, ako rito. Asawa siya, di ba? Nahilo ka? Nanlalambot ka lang. Ganyan talaga. Tulungan ang sarili. Huwag kang hihinto sa katatawag kay Kristo. Panatili mo, malakas ang isip mo. Straight na katawan. Tulungan. Antayin mo bumaba lahat ng tubig. Sinisip-sip niya pa lahat ng sakit mo. Kabila. Sige pa. Tingnan na maayos. Bangkitin si Jesus. 3 times in Jesus name. Lakasan mo, galing sa puso. Jesus name. Jesus name. Jesus. Amen. Pagpag mo mga pa mo. Lakasan mo ulit na nagbumula sa iyong puso. Panginoong Jesucristo, gayahin mo ako. Panginoong Kristo. Jesus Nazareno. Jesus Nazareno. Ama sa langit. Ama sa langit. Patawarin mo ako Tawarin mo ako sa aking mga nagagawang kasalanan. sa aking mga nagagawang Sa isip, sa isip, sa salita, at sa gawa. Maghari nawa maghari nawa, ang kapayapaan ang kapayapaan, sa aking buhay at ganun din sa aking pamilya. ganun din sa Kung akin. sino man ang inggit Sino man ang o nagagalit sa akin, ay pinapatawad ko siya at patawarin niya rin ako patawarin mo. kung ano man nagawa ko kasalanan sa aking kapwa-tao. In the name of the Jesus. Amen. Ama Jesus amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Amen. Wala. Kulang na kulang ang spiritual niya. Nasa 35% lang. Kapakahina nito. Baka naman hindi ka naman nagdarasal. Inom. Napasukan ka ng isang diablo ng panglingkar ng ganun kabilis. Nawala na panginginig mo, di ba? Kanina nagaganon-ganon ka sa bote. Ngayon, gumaganyan ka na. Patawa mo. Pinapatawa lang kita. Kailangan mo magdasal na nagmula sa iyong kaluluwa. Hindi binanggit ng iyong labi. Ang labi, nakakapagpagaling. Kaso nakakapagsamari ng bibig. Dapat nagmumula sa puso mo ang panalangin. Para napulayuan ka ni Satanas. Yun ang kulang sa iyo. Ang panalangin mo ay mababaw. Dagdagan at manahin ang pananampalataya ni Kristo, yung siya'y nabubuhay dito sa lupa.
Gano'n wala. Wala. Ano pakiramdam mo sa lalamunan mo pala ngayon? Hawakan mo. Nakakalunok ka na. Hindi na masakit yung tubig. Sige, ganito. Bubuksan natin. Kapag din ang konti yung bed mo. Yan. Higa, diretso. Tayo. Hindi dyan. Maka naman katawan mo. Tayo. Pagkasasanda. Okay. Hinga. Hinga ulit. Last na to. Inom ulit ng tubig. Kung tingnan mo kung malinginginig pa yung kamay mo. Hindi na nanginginig. Kanina nanginginig eh. Bumalik na yung lakas mo. Kita mo, naubos mo yung tubig bago bumalik yung lakas mo. Ibig sabihin, mahina ang iyong spiritual. Nakulangan ka sa panalangin. Nabawasan ang iyong lakas. Kinuha ni Satanas. Kinuha ng best friend mo. Yun, tinatapon na sa impyerno ulit. Kaya babalikan ka niya. Tataas sa rango niya. Magpa-practice pa siya doon maging masama. Kulang pa. Kaya huwag ka magpapaisa ulit kay Satanas. Ano paramdam? Wala nang panginig. Nilala mo na ang galaw. Lahat. Kumain. Para kang kunyari may kinakain. Wala na. Silipin mo yung paa mo. Baka may sugat. Baka may nagdudugo dyan. Meron? Ha? Wala po. Wala? Akala ko may nagdudugo eh. Tumatawa tuloy sa ako. Hindi, totoo. Kulang talaga kayo, mag-asawa kayo, di ba? Minsan, dalawin yung tatay nyo, yung lolo natin, yung Panginoon natin. Kailangan niya magdasal. Kailangan magdasalan ng katawan niya. Bumaba ito ng gusto. Nilapitan siya ni Satanas na hindi ko alam kung anong kasalanan niya sa Panginoon natin. Kasi hindi tayo magkakakilala. Tinatawad na siya ulit ng aking ama. Sana punta mo siya ulit at tumingin ka ng tulong sa kanya. Sabihin mo sa kanya na gusto pang mapalapit sa iyo. Kasi may pamilya ka na eh. Iba ng buhay nyo ngayon. Meron na kayong mga anak. Hindi na kayo katulad ng mga dalaga pa. Yung sakit pa kayo ng mga magulang nyo. Panatiliin nyo maging matatag para malayo kayo lahat sa tukso anumang panganib ng buhay nyo. Bawal ka magsuot ng itim ng damit. Simula hanggang ito. Hanggang pagkabuhay na. Yan. Panatiliin mo lang ang damit mo maging maayos. Yung maayos yung sinasabi ko kahit anong kulay. Ano paramdam mo? Inaantok ka na. Bigla kang inantok kasi wala kang tulog-tulog. Ilang buwan ka na ba hindi natutulog? Isang buwan ka hindi natutulog? Patay tayo dyan. 1 month na pala hindi natutulog. Talagang aantokin ka dyan sa tubig. Patutulugin ka ni Kristo para makabalik. Mamayang gabi ka pa ulit gagamutin ng aking ama pagtulog ka na. Okay na. Sige. Teka lang pala. Ano pangalan mo? Pag-asawa kayo, di ba? Iisa lang naman yung tubig nyo. Nasaan tubig mo? Sige, akin na. Pagsasamahin ko na lang. Ubusin mo na to. Yan. Kulang yung tubig. Alika na rito. Ito na yung susunod eh. Nandito ako, yung pasyente. Ano yun? Yung kapatid niya daw, pwede siya sa market. Pinadoktor daw, pinacheck up lang. Okay na ito yung pakaramdam nyo, te? Bigyan mo na lang ang tubig. Okay na sa. Okay na. Okay, sige. Okay na pakaramdam mo? Sigurado ka? Wala nang kumakagat sa... Ay, wala nang kumakagat. Wala nang ano sa lalamunan mo. Hindi nang bawal magsuot ng damit. Sa 20 ka na magsuot ng mga itim. Galangin ang katawan ng Diyos, ha? Panatiliin mo. Hindi biro yung kalaban mo. Mismo manggagamot mo, umayaw. Meron ka pa lubigan, hindi mo bra. May triangle ka pa. May bala ka pa ng beng-beng. Oo, kasi ano ako eh, hindi ako nakalive. Pero bawal kasi sabihin sa YouTube yun. O, yun. Okay na, anong pakiramdam mo ngayon? Kanina yung pumunta ka rito, anong pakiramdam mo? Natatakot? Ngayon, takot ka pa rin sa akin. O, pag ayaw mo, maglalagay na ako dito ng mga uling. Tapos maglalagay ako ng pangit sa mukha rito. Para kay paling pasyente ko kanina, natakot sa akin.
Yung pala may sanid. Okay na? O, sige. Doon ka na muna. Palit naman kayo ng asawa mo. Lagyan mo siya ng langis. Yan. Anong pangalan ng ano? Lalagyan ng pag... Okay na. Anong pangalan ng paglalagyan? Angelo po. Ha? Angelo. Angelo? Lalaki to? Opo. Anong sakit niya? Teka lang, patayin ko muna pala. Taga saan ba kayo? Nabisiya po. Bebisia.